Walang bastang babanat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. At ito po sa oras po na ito, pabatiin muna po natin, kasama natin sa linya ang Investigation Agent 5 at ang tumatayong Provincial Director po ng PIDEA Pangasinan. Ang kaibigan po natin, Sir Richie Camacho. Magandang umaga, sir. Pagbati po ninyo sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Yes, sir. Good morning po sa inyo lahat at sa lahat po ng tagapakinig at taga-subaybay. Magandang umaga po sa atin lahat. Magandang umaga po. Sir Richie, diretso na po ako. Kamusta po ang ating pong monitoring so far based on your accomplishment at ginagawa pa po ng mga ongoing operations po ng PIDEA dito po sa lalawigan po ng Pangasinan as far as pagsugpo po ng droga ang ating pong pinag-uusapan? Yes, sir. Yun nga po, yun ang tasking natin. So 24/7, yun pa rin ang ginagawa natin. Binabantayan pa rin natin ang lalawigan ng Pangasinan. No? Yun nga, nagkakandak pa rin tayo ng mga anti-illegal drug operations. Kasama din po natin dyan ang other law enforcement agencies. Opo. Sa data po natin po, sir, yung po mga high-value targets, for example, mga nasa ilan na po itong so far yung accomplishment po natin po sa nearly na magtatapos na po tayo ng buwan na naman po ng Agosto. So far, sir? Yes, sir. From January 1 to present, meron na po tayong arrested na 30 high-value targets sa buong lalawigan ng Pangasinan. At kung susumahin mo, sir, lahat na po ng illegal drugs na confiscate natin, including mga floating shabu dito sa western part, ay umaabot po yan ng almost 104 million pesos. Malaki-laki po ito. Pag sinabi po natin na high-value targets po itong mga natin, paano ba yung classification dito, Sir Richie? Pag nasabi natin na high-value target, sir, dyan yung sinasabi natin, tinatawag natin na high-volume seizure, no? Yan po yung nakupanan natin ng 50 grams and above, or yan po yung mga elected officials, government employees, or masasabi natin ng mga foreign nationals. Opo. Yan po yung included sa mga high-value targets natin. Yes, sir. So, speaking of mga foreigners po natin, po dito sa lalawigan po ba natin na medyo alarming po ba yung mga nahuhuli na ang nasasangkot ay mga foreign nationals when it comes to illegal drugs po, or hindi naman po ganun kaano po ito? Kaseryoso po yes, po sa sir. Yes, sir. Actually, mas nakaka-alarma ng mga nakaraang taon. No, kasi sunod-sunod yung papahuli natin ng mga foreign nationals dito po sa ating lalawigan. But now, wala pa po tayong naitala, no, na huli na foreign national dito sa lalawigan ng Pangasinan ngayong taon, sir. Ayun. So far, wala pa. So, good thing na masasabi natin na dahil sa sunod-sunod ng operation natin, ng mga nakaraang taon, masasabi natin na naglaylo or nagsikinuha na rin sana sila at sana tuloy na ngayon. Opo. Pero I'm sure we're not lowering our guards, Sir Richie, and also monitoring kung merong mga po dito, balak na magtayo ng mga laboratorio sa ating pong lalawigan or kaya naman plantation ng mga illegal na droga. Yes, sir. Of course, hindi natin papayagan yan, no? Opo. Kasama natin dyan ang provincial government ng Pangasinan, mga LGUs. No, na sa kanya-kanyang sakop, of course, kahit sino hindi natin papayagan yan. Nakatutok po tayo dyan, Sir Mark. Apo. No? So far, wala po tayong monitoring ng clandestine or anumang pagawaan ng illegal na droga dito po sa ating lalawigan. At mahigpit po tayo dyan. Ito po yung isa sa pinakatututukan natin. Sir Richie, dito po sa mga nakuha po ng mga nakaraang buwan na mga palutang-lutang po ng mga kontrabando, meron na po ba tayo ditong inisyal na impormasyon sa pwedeng pinanggalingan po nito na ng illegal na droga po na nakuha po natin sa mga baybayin po ng lalawigan ng Pangasinan? So far, sir, ongoing pa rin, no? Yung malalim ang investigasyon na kinakandak natin dyan. At nandyan po yung higher ups para mag-release ng
findings regarding sa investigation na dyan. So dito po tayo sa baba, hindi po release dyan dahil sabi nga natin, mayroong maraliman na kinakandak ng investigation ng mga higher-ups natin. Apo. So far, I assume, sir, yung inyo pong pakikipag-ugnayan po, lalong-lalo na sa mga coastal areas ng mga municipalities at yung pong mga fisher folks po natin dyan na karaniwan po at mga residente na nakatira po sa baybayin po, lalo na doon sa mga area na nakuhanan po ng palutang-lutang ng mga kontrabando, tuloy-tuloy po ang inyong pakikipag-ugnayan po dito, for sure. Yes, sir. Yes, sir. Yan po yung isa sa pinakatututukan natin dahil kung maalala nyo, karoon na po tayo ng seaborne patrol operation dito po sa mga baybayin ng eastern part ng Pangasinan. At nagkaroon po na rin po tayo dyan ng mga coastal or coast watch seminar sa mga fisher folks natin. Kasi kung susumahin mo, Sir Mark, ang shoreline municipalities and cities natin dito po sa lalawigan ng Pangasinan, umabot sa 14. At mayroon po 100 barangays yung lahat ng coastline or coastal areas natin. So, yun po yung isa sa mga programa na gagawin natin. Although nagawa na po natin ng mga nakaraang araw. Mas intensify, Sir Richie. Yes, sir. Yes, sir. Yun po, itutuloy po natin yan ng pakikipag-ugnayan sa mga fisher folks at sa lahat ng LGUs within the coastal areas of our province na magkakaroon po tayo ng mga seminars dyan. No? Para aware po ang lahat na mapagbantay ang mapagbatsyag sa kanilang mga nasasakupan. No? Kahit dahil alarm mga na yung mga illegal drugs based na rin sa mga operations or informations na nagagather natin before pa, dumadaan talaga yung mga smuggled illegal drugs sa mga baybayin. Opo. So speaking, ito pong pag-intensify po ninyo na pakikipag-coordinate sa ating mga community to implement itong mga programa po natin, anti-illegal drugs. Speaking po nito, kamusta po yung ating pong data po, up into date po, Sir Richie, sa mga drug-cleared municipalities or mga drug-cleared barangays dito po sa ating pong lalawigan po ng Pangasinan, Sir Richie? Yes, Sir Mark. With regards sa drug-cleared municipalities and cities natin, meron na po tayong 33 dyan at isang drug-free which is municipality of Santo Tomas nga. So, total of 34. Yes. And then, meron po tayong 3 na municipality na applying for their drug-cleared status. Yan yung municipality of Dasul, San Nicolas, and Domingan. So, mabadagdagan po ng 3 yan, magiging 37. No? With respect naman po, Sir Mark, sa barangay na cleared natin, meron na po tayong 1,184 at meron na lang po tayong remaining na 88 barangays and by August 22, magkakaroon po tayo ng demonstration na gaganapin naman po dito sa bayan ng or province of Ilocos Norte. No? So yung 88 natin, Sir Mark, mapawasan ng 22 yan, magiging 66 na lang. Oh, okay. So, ito po, magandang indikasyon ba ito, Sir Richie? Itong nakikita po natin na figure na ito. Yes, sir. Oo. Ramdam po natin, no, yung pakikisa. Suporta ng mga LGU, especially doon sa mga hindi pa cleared barangays, no, napuspusan yung ginagawa nilang pagsasaayos ng kanilang mga application folders para maklear na rin po yung kanilang mga barangay na until now hindi pa po clear. And then din po, yung lagi natin nababanggit before, lagi nahuhuli noon, which is municipality of Binmalay. No? Mga barangay ng Binmalay, sumasaludo tayo dahil puspusan po, no? Yung kanilang mga barangays at may mga isasalang po from municipality of Binmalay ng mga barangays na nalalapit na federation. Opo. Yung pong mga reformists po natin na Sir Richie, ito po yung mga bahay silangan po na na meron pong mga proyekto po natin. Madadagdagan pa po ba ito sa lalawigan po? So far, wala pa tayong naririnig na municipality or LGU na putap ng kanilang balay silangan. Although, yung ibang mga municipalities dyan,
willing makipag-MOA, no, doon po sa may mga silangan na structure na doon nila ilalapag or i-enroll. Ilan na po dito sa Pangasinan po? Ang meron pong balay silangan po? Tingnan doon na po tayo sa 13, Sir Mark. Na balay silangan dito po sa Bogdan Region. So, yun po. Panghuli na lamang po, Sir Richie, quick comment po dito sa inihain po na House Bill number yung House Bill ni Polong Duterte na may hindi naman mandatory pero magkaroon po ng random drug test po dapat daw, including the president at ilang mga elected official, appointed officials at yung mga gustong tumakbo na magkaroon po ng random drug test, in particular yung hair follicle, hair follicle po na drug test na ito. Ano po ba itong hair follicle drug test po, Sir Richie? Actually, sir, pag magkakandak ng drug test, no, sa mga crime laboratories, ang kinukuha ng sample dyan, ang urine sample. No? Based sa mga chemist natin, pwede rin kumuha sa dugo or sa buhok para patest kung yung isang tao ay positive sa paggamit ng illegal na droga. No? At pagdating naman, Sir Mark, doon sa random drug testing sa lahat po ng mga opisyales, appointed. Opo. Appointed or elected officials ng ating pati po yung pati yung gustong tumakbo daw doon sa House Bill po na yun. Opo. Yes, actually matagal pa yan, Sir Mark, na sinasabi, no, mga nakarang eleksyon pa na lahat ng magtatakbo sa kahit sa anong posisyon kailangan mag-undergo ng drug test, which is pabor po tayo dyan, of course. Okay. No? Dahil siyempre bilang leader or magsuserve sa barangay, sa municipality or sa province, diba? Isa po na patunay na, of course, malinis yung hangarin natin. So, maganda po yung na yun. But, pagdating po sa implementation, tayo po, sumusunod din naman po tayo. Yung sabihin sa taas, susunod po tayo dyan. Apo. Sir Richie, sa mga test po na ito, ano po ba yung pinaka-accurate po dito po na For example, yung talagang matitrace up to the, kung ikaw ba user na noon pa. Itong hair follicle po ba, tama po ba, sir, na ito kayang i-trace po nito yung history mo sa paggamit? Actually, sir, hindi tayo as expert witness with regards sa mga ang makakapagpatunay lang po dyan is yung mga chemist natin. No? Although, common na ginagawa po natin, sa urine. Nagpapadrag tayo. Yes, sir. Ang mga arrested suspects natin, ang urine sample. Okay. Ang common na ginagawa ating crime laboratory. Ayun, may chemist po talaga. Anyway, sir, I'm sure you have your errand this morning. Magandang umaga po. Maraming salamat po para po pagbigyan po kaming makapanayan po kayo ngayong umaga. Congratulations po. Yes, sir, Mark. Sa honor po para sa atin na makapagbigay ng mga informasyon with regards sa mga updates ng mga anti-illegal drug activities na ginagawa po natin dito sa Lalawigan. Maraming salamat at mabuhay po kayo, sir. Investigating Agent 5 po ng Provincial po ng Pangasinan PIDEA at siya rin po ang Provincial Director, Sir Richie Camacho. Sir, magandang umaga at mabuhay po kayo.